Ito, nandito namin sa Bora. Caticlan pala. Caticlan pala. Oh, ito na. Tirahin na natin ito ng DIY. Oh. Ayan o. Papunta kami ng ano, tricycle. Ayan o. Airport, tricycle. Ayan o. Oh, mga kabyahe. Turuan ko. This is how to transfer to Caticlan via DIY. Ngayon magta-tricycle kami papunta. Sabi ko, dahil yung tricycle, bakit tama? Tricycle. Hindi nag-access. Wow. Ano? Yan, may panakuhanan natin siya. Ayan o. Airplane! Yee! Ah! Hi guys. Second DIY. Ang pagsakay ng boat. Papuntang Boracay Island. Nagbayad kami ng environmental fee, mga ganun-ganon. So, 500. Dalawa na kami. Tapos, 40 pesos each for the boat ride. So, 80 pesos. Ayun. Later ulit. Adir. Welcome. Bayak look ng transfer from Caticlan to Boracay. Daanan tanan mga lokal. Oo, lokal. We are local. So, dahil tinatry natin yung DIY. Okay, let's go. Alas na. Tara na. Saan tayo papunta, ma'am? Sasakay na tayo ng tricycle papunta sa hotel natin. Yun. Pero DIY nga kasi tayo, hindi ko alam saan tayo sasakay. Ay, sa 2. Ay, sa 2. Bulabog. Bulabog. Okay na kami doon dalawa. Magandang umaga. Ito, kakain na tayo ng almusal dito sa Isa 2. Ayan. Nakikita niyo yung ano namin, almusal. Siyempre yung typical na almusal. Tosino at langgonisa. Good morning. May itlog. Ayan o. Alright, kain na tayo. Unggoy yan.
What's up mga kabiyahe? Ito, papunta tayo ngayon dun sa ano, lalag tayo. Nandito kami sa Bulabog Beach. Ito. Ang daming naliligo dito, baliktad. Pero bibisitahin natin yan. Sige, okay? Ayan, nandito tayo sa Station 3. Eto na. Woo! Ayan o. Oh. Malakas ang agos. Woo, woo, woo. Kita nyo? Oh. Grabe! Kung anong kalmado sa Bulabog Beach, grabe, sobrang wala nito. Walang maliligo. Siyempre tayo lang maliligo. Oh. Hello mga kabiyahe. Ito, kakain na tayo sa lunch. Ang lunch natin ay dinakdakan. Badyon. May tropicano pa tayo. Dito yan sa Jasper Silog. Ayan o. Whoop. Whoop. Kain na tayo. Ngayon magmumotor naman tayo. Papunta sa mga spot. Ito. Ito yung basic swimming, kaya turuan ko kayo kung paano mag-swimming. Kaya 1, 2, 3, go! Ang may aso. Sige. 1, 2, ready, go! Kaya nga. Ganyan lang may aso. Kaya, whoop! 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 So come gather round my children. I and I try, never make the fire die. Don't break the sapphire. Part of the unbreaking circle, my friend. Throw away all your hands. The attention of Philippine Airlines passengers, please prepare your ID and boarding pass. Once again,